everyone and welcome back to Jewel Video Collection. So, to this vlog, mag-unbox tayo ng mini clip microphone. Yan. Susubukan natin guys yung mini clip microphone kasi hindi man ako bumibili ng malaking microphone kasi wala din akong V8, wala akong malaking microphone, wala naman akong mga gamit sa pagbablog. So ito lang yung naisip ko na bilhin, yung mini clip microphone. Susubukan ko pag mag live stream ako. So i-unbox na natin guys ha. So, ayan. Ito na yun, guys. Ayan. Mini clip microphone. So, ayan. Buksan na natin, guys. Hindi ko alam kung paano ito bubuksan. Ayan. So, testing natin ngayon. Ito pala yun. Ganito pala yun, guys. Hello, mic test. Hello, mic test. Joke lang. So, susubukan natin ha, i-connect sa cellphone ko. Tapos magsalita ako. Hello, mic test. Hello, mic test. Mic test. Hello. Hello, mic test. Ganon. Tapos, i-attach lang to dito. Ganon. Parang ballpen. Parang ballpen lang, guys. Yan. Hello, everyone! Welcome to Jewel Video Collection. And sana'y nag-enjoy po kayo sa ating vlog. Sa ating unboxing ngayon. Ito pala nabibili ko ng 299 peso or around off na natin ng 300 peso. Kaya yan. So nasubukan ko na. Tingnan ko, panoorin ko tong video na to kung malakas ba siya or mahina. Kasi yung kanina, yung una is wala tayong ginamit na ganito. Tapos ngayon meron na. Kaya yung recording, kasi sabi nung nagbili ako, hindi ko daw maririnig yung boses ko, yung parang mic. Pero yung taong nakakarinig, like for example, kapag nag-live ako, sila yung nakakarinig. Kaya sila yung nakakaalam kung lumakas ba yung boses ko or hindi. Kaya, yan guys. Sana'y nag-enjoy kayo sa aking vlog at sana'y may natutunan kayo. Kung hindi pa kayo subscribe sa aking channel, pakiclick na lang yung notification bell and subscribe button para pakiclick na lang yung subscribe button and notification bell para updated kayo sa iba ko pang mga videos. So, ganito lang siya guys, kaliit. Parang daliri ito. Hindi eh. Ito. Ito yung ano niya guys. Ito. Ganyan lang siya kaliit. Ang cute niya. Ang cute niya guys. Ganon. Parang ballpen lang siya guys. And then, meron siyang features. Condenser microphones. Ideal for voice recording. Yun.
Fitted to all gadget with 3.5mm audio jack. So, pwede siya, meron siyang white, pero yung ano ko is black. Ito lang yung available. Then, specification, frequency response, never mind. Never mind. So, ito na yun guys. Okay. So, ito na yun guys. Gagamitin natin to sa pagla-live. So, ititesting ko mamaya. So, ito na yung sinasabi ko sa inyo guys na gagamitin natin sa live stream ko. Ita-try natin kung gaano siya kalakas. Kaya ito, i-attach natin dito. Tapos, ito, i-attach natin sa laptop. Yan. So, umpisahan ko yung live stream ko. Tingnan natin kung ano siya, malakas siya or hindi. Sira kasi yung laptop ko. Hindi nalalabas yung boses. Kaya, gagamitan na lang natin ng Bluetooth speaker. So, mag-invento na lang ako ng Bluetooth speaker. Try na lang natin to.